no? Kaga sa dire magatulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambanon sa pulong ngayon ko, no? Hindi lang sa panakaron kaya dulong kami karon, no? Adamo kami sa dulong sa inyo pagi sa dire namin mga banggian. Amo na ang ginaobra sa una sa mga katigulangan, no? Ang ginaba madamo ko pamangkot kung paano nang ginatawag nga banggian ay ari karon masaksihan niyo diri sa akong channel, no? Kaupo ko kay Inday Rossi, no? Yari anay magtulong ako sa inyo sang ambahanon nga nagatikulo titindihan ang kabataan. Nga piliin ko, ito na lang maghilog yun, kay ang lakat sa atong panahon, nagkalala ang sitwasyon, dapat natin na protektahan, ang buwas damlag sang kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan, nag-aabot ang kalulaan. Maghalong ka, maghalero sa virus na peligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may sintuman, magalahigit ang bilog na pamilya. Kag sa karon nga mga panimpun, mag-andampit kita sing maayo, sundon lang ang mga protokolo, kag panugyan sa atong gobyerno, updan gid ang pagpangamuyo, kag pagsalig sa atong Ginoo, kay may katapusan gid lamang ang atong nga pagsakripisyo. Maghalong ka, mag-alerto sa virus na peligroso. Kay kung sa COVID-19 ka may sintuman, madalahigid ang bilog na pamilya. Kinahanglan lang magpangaman, kag hindi kit magpapuyan-puyan, sikyarong pirmi ang kabataan, kung istable ang kahintangan, kung ang bata pinahilantan, paingon gibrong kag pinan, dipindihan sa palatian, agad malikaw sa katalagman. Maghalong ka, mag-alerto sa virus na peligroso. Ay kung sa COVID-19 ka may sintuman, madalahigid ang bilog na pamilya. Kinahanglan lang magpangaman, kag hindi gid magpapuyan-puyan, sikyarong pirmi ang kabataan, kung istable ang kahintangan, kung ang bata pinahilantan, painom kitong kagsibinan, dipintihan sa palatian, agad malikaw sa kataragman. Dipintihan ang kabataan sa malala na palatian. Okay, now, ito ang paano ng artikulo, dipintihan, no? Ang kabataan. No? Yari pagkit, dulong tang naman ni sinyo, ini ang bahanon nga nag-artikulo, no? Kaya ang OMG.
Ikan sa kapatagan na panganginaw, ang matampis ngayon. Hindi bangod sa kanya, naglihat mo biglas ko. First time pa lang na akong nanakitaan, taos titira nga nagilip sa panungkuman, nga abala nga hindi ka gitmalintan. Hindi pangot lamang sa iyo, nag-frustrated na ako. May tinipon nga ako ang nagkakakubo, samtang ako may arap na kinain ko. Ang tinig ang ko, pirmi lamang nagkakalabato. Hindi na excited lang ako, mahibag ka ng sabato mo. Ang obra ko halos walasin kahumanan, gagkabuka ang basukat mga pinggan. Kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. OMG, excited na kita ko na mahang ko ng magmamo. First time pa lang na akong nalakitan, taos titira nga nagpilit sa panungkuman, nga abala nga hindi ka ginalintan. Hindi bang lamang sa iyo, nag-frustrated na ako. Ang obra ko halos walasin kahumanan, kakabuka pangkasukat mga pinggan. Kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Hindi excited na bidag na mahal ko ng magmamo. Hindi excited na bidag nga mahal ko ng magmamo. Okay, no? Kami ito, ang duwa natong kambano maging dulot sa inyo, ninggulihin, nagatigulo, OMG, no? Para kita sa atong mga nagasubaybay gid sa sining atong kalikawan, no? Sa atong mga pinalanggang mga OFW, sa kay Ma'am Miri Cabarno, subuman sa kay Ma'am Emeline Pedrigosa, no? Ngayarasan niyo po si Ma'am Miri Cabarno sa Florida. Subuman si paano sanay Ma'am Health Chances, no? Kung si Ma'am Jima Muniba, no? Mayong malipayon ng pag-views nila sa inyo. Subuman, no? Sa atong pinalangga gid, no? Wala ng pinalangga at support ko diri sa atong kalingawan si Toto Edward Rivera, kaya na subong sa Canada, no? Kumusta ka na, no? Malipayon ng mayo lang pag-aabot na, no? Kaga
sa mga kwan sa mahal na Ginoo, siguro malipayo na lang yung mga pagkakada kapag pauli ng pagbalik sa Canada. No? Okay, maraming salamat sa inyo talaga na sakdag po ko nag-suporta sa sining atong Kalingawan. No? Kay Yara sa inyo, ang amon puso. Kami no, mga performers, ang amon puso. Yara gid sa mga listeners, no? Kag sa mga viewer, no? Kabay pa, padayon lang ang inyong pag-support, no? Kag yari gali, no? Aris Inday Rose, no? Tawag ko naman siya nga magdulot sa ambahan, no? Kaya may dulong kami sa inyo kung isa kapagbiyanay. Iwayan mo ikaw, no? No. Iwayan mo ikaw sa G. Ikaw gusto lang kita. Apang naasa katulad ko ang luha, pilit nag-aagay. Sa luyo ko ikaw matulog, kasang pagod ko ang malabo. Apang kaangay na ikaw, wala kay naglalupad, ang imo wala una. Bisan pa nga ilig ko, makita ko sa kulang mo, nabihag na sang iba. Ang kasing-kasing mo, kung siya ang kalipay mo, handa ako nga mag-antos, masakit na hiwayon ka sa kong mga kamo. Sa luyo ko ikaw matulog, apang kaangay na ikaw, wala kay nagalupad, ang imo wala una. Bisan pa nga ilig kong makita ko sa kulang mo, nabihag na sang iba. Ang kasing-kasing mo, kung siya ang kalipay mo, handa ako nga mag-antos, masakit na hiwayon ka sa kong mga kamo. Kung siya ang kalipay mo, handa ako nga mag-antos, masakit na hiwayon ka sa akong mga kamo. Okay na? Ano to? Lucy, no? Magaling na Antes kita mo para yun, no? Yari na pila ka mga shout-out, no? Para sa atong mga Mayong hapon tayo, pirot ka namin, gid mamati sa mga kanta mo, hasta karon wala gid nagbago ang tingog mo. God bless you tayo. Pwede ba ako maka-request kanugon? Watching Risa Cachola from Malaysia. Happy watching, mama. thank you. Happy watching lang. No? Shout out sa kain ng Hilda Sanchez. Mayong hapon nang dalang tawag si ng Hills. Good afternoon, tatay. Kamusta ka na? I'm watching your video live here in Canada. Regards lang kasi ito na nabal ni ng Eduardo Rivera. Happy watching now. Ngayong gabi lang. Mayong gabi sin. Shout out sa kain day Lisel Pichilyar Glantaw gin sinday.
Nung maayong hapon sa inyo nga tanan kag sa mga viewer nyo. Happy watching lang gali sa mga upod ko sa cone elevator kag sa cone kag sa family ko lihog na lang sa ambahanon kabuhi isang soldado. Salamat halin sa kay Alvin J. Sermona. Happy watching. Tayo watching from Abu Dhabi, UAE. God bless. Tayo sinuna upod mo tayo. Mahal ni Vienti Ono. Tayo watching. Sino upod na to ini sa aton album lang sang 2008, no? Namon mga recording. Nagkakasang martir. Para na siya, nagkakanta lang sang martir, no? Namon na siya. Upod, it's so hard to forget, no? Puro mga English ang title, no? Bro, Ilonggo. Okay, no? Pagpunta naman na, Sinde Rose, no? Yari gali, no? Ang ginsili ko sa inyo. Antes karoon ang ginpangabay ng ambahanon. Yari ana, no? Kung kuha ng mga video. Kaya, alam nyo, hindi nga paano, no? Hindi na, kung lang isang, amok, sino-sino nag-himo, Yari, no? Nagatigulo ina ini yan, no? Sugo na gugma. Pero amo ini ang natawag nga banggianay, no? Kung sino lang may nagapamangkot kung paano ang ginatawag nga banggianay. Ariyo, mabatian nyo. Amo ini ang ginatawag nga banggianay. Na imo nalikaw-likawan natais ko nga ang inyong uksaran pabalik-balik sa katlaw nga kanan Natakan kita pusang galik-galik mo kay disturbo ka lang sa hindi ko tumpo kung padayon ang buhay ng imo obra mapagdulan kang isang tinggang kakutsara pangako inday kung patuloy mo lang ako nung tanan ko na bisyo pangukay suko gid lamang sang tugma ang kasing-kasing ko ikaw man nag-iya wala ising ulo subo-subo nga gugma kung sulod-sulod lang sa ito sang iba paano ay ang manging resulta kung sa subo-subo ikaw ang nagada hindi man limutin hindi mapupot kaya hindi ko mapalugyan kung hindi ako upot kay kung katubang ka ako nagaturo sa pagpahayag wala ang pusing kaiso tanan nung pinaga hindi ako magpati kay ang tanan-tanan di mo lang diskarte gusto ko na kamunga mga lalaki kung kamo may tuyo sa mga babae pangako hintay ko matulog mo lang ako nga ang tanan ko nga bisyo pangod kay suko gid lamang sang tugma ang kasing-kasing mo ako ang nanag-iya wala ising pulos subo-subo nga gugma kung sunod-sunod lang sa ito sang iba paano ay ang manging resulta kung sa subo-subo ikaw ang nadala hindi man inudik kainimang matulog hindi ko mapaputyan kung hindi ako hubog kay kung katubang ka ako
sa pagpapatiyag, wala akong singkaison. Tanan mong pinakain, di ako magpatin. Kay ang tanan-tanan, di mo lang diskartin. Gusto ko na kamo nga mga lalaki. Kung kamo may tulog sa mga babae. Ang kahawaya bawa, sakit-sakit ba? Yari na lang ay. Ang maayo na lang paghimuunta. Magpasensyahanay ang isa kag isa. Kay hindi magtugot ang kapalaran. Nga patay sa mundo at kadughan. Ang maayo na lang nga paghimunta. Magpasensyahanay ang isa kag isa. Kay hindi gid magtugot ang kapalaran. Nga patay sa mundo at kadughan. Ang maayo na lang nga paghimunta. Magpasensyahanay ang isa kag isa. Kaya, amo nang tawag nga banggianay, no? Wala nyo, kapag po namo na kapag to, konti, kisa doon ka karamili ako, ay wala nyo naman, ako pangulok ko sa mga literal, kisa naga, wala nyo naman ang piro, matata. Okay na, muna, no? Ang natawag, nga banggianay. Ano ka, yung pangabay? Hindi lang. Shout out sa kay Viente. Ano mo nag-send sa kanya $10. Sige, Ay, thank you, Kid. Ang ano to, request? Tawag ko si Kabuhi isang soldado. Kanugon, no? Okay. Yari gali, doon. Pinitin siyang maghangap lang ang kulang hanggang pinitin siya kay nung ano, Eduardo. Okay na. Sulat lang na ito, no? Itulot rin na karoon si Muna, kaya ito mo, sige, tutok mo. Yari ka din, no? Yung pangabay nga paano na nagatigulo ng kanog. Kanong sa makanong kung ako magluyan at piling maglayo. Kung magsugat ay sa mga dahilan, isirap lumuglo. Maghukom sa akin. May lugyong kagalingayaw pagputigil. Sisinto pa na ang pinasugabin. May lugyong kagaling ang mas kasama kung pag-ano mo awin. Pagpapatay sa akin. Wala ka katungtong sa isa kagabi. Ganong ulun kapasang puntong makalingin. Ang mga kalipay daw masuko makihan ng mga kasakit. Ang mga sahin ang pagkabati ko sa isang kasilingan. Kaya nakagaling sa puter sa iba. Lumibukang nung nakitan mo lumanagtiya sa kantong. Lawas ko ang ibang uyok ko sa hangin dahil naurong ko.
dala ang Panginoon. Pasalamatan ko ang pagsikway ninyo kay wala sala. Iningadukan ko. Okay, no? Daw na talupanggan. Kung daw lang, pag tapos ko dahil, sige lang, okay lang. No? May nag-send kang dollars. Ah, Diba si Attorney Glimmer Mamon Arganya nag-send attorney, kang no? kag dollars 150. Ba thank you kay Attorney 150. Thank you, Attorney, no? Siyempre ba, magtahagin mo akong kasi Mario mo lang ako. Kasi luwa gali, no? Si Manua. Tiga sa seberang sana. So lagi kanatlot ka na damang bla. Ito na mo, salamat na, no? Nakalipay din na ito, no? Nagdilutugan ito yung kabuhi sa sundado ulit yung pangabay. Okay, tari na. Dali lang Tari na. Okay, para gid sa imo nga nagapangabay, no? Sining ang bahanon nga gati ulo kabuhi sa sundado. Pagsalit sa pag-ibig, pamatiin ang bakalan, panganduhon sa taking puso ko, ikaw hintay ang nakulitan natin. Kaya lang ako sa layo mo, nagkahatalan ako sa business ko. Mayo pa malakat na lang ako, kat makumpra sa pagkahasundado. Subukan na dumutuloy ang mahilayo ka sa akin. Apang sukusang kapigatoon, ang kahitlaw pilit ko nga ang puso. Hindi pagkalimtin, panumpunon mo lamang at nawagin. Magmamukong tapat at hindi, hulaton mo ang atong pagkalimtin. Kung ako'y nagaling ang sumulay, nang taon lang permi sa bagay, bandera ko kanyang kulay, kalantaan na ako na ang batay. Isang mga sundalo nagalangoy sa lawod sang pilit ko. Kung makasala ko sang kwento, langit na lang ang makahibalik. Ang isang mga sundalo nakalangoy sa lawod sang pilit ko.
Tumakasala pusang pinto, langit na lang ang makaibalo. Langit na lang ang makaibalo. Langit na lang ang makaibalo. Okay na? Ano ito? Ang ambanon halaga siguro kapuhi isang soldado. No? Yari pa ito, ilugang ka naman na yung kantanin tayo, Jose. No? Para nga makuhanan yung gate, no? Isa, para gasiling na nandaba si Pique. Yari, mga original yung nagatulog sa inyo, no? Sa kwangali na to, no? Hindi man lipod ko sa inyo damo-damo kitang vlogger no sa Subo ang atong apa namang ila nga ginagamit pati okay lang nagapa ano man sila yamo so ito ako pasalamat magani ako sa ila galit depende sa inyo kung diin ko mo malantaw kung sa kuan lang kung dirigit sa original. Lantawan niya sa ila, lantawan man niyo di sa amon. Lantaw kaya ako kisa kita na daw damo pag ano sa iya sa mga vlogger na nag-vlog no nga nagagamit na sa atong mga pangalan, sa atong mga record, no? Mas madamo pa ilang views. Ito, okay lang na sa dira ko na pamatudan nga ginagamit nila kung wala sila wala pong madula ang atong pangalan. No? Tugtog subong, pinakuan mo gyapon sa atong mga kauturan. Yari gali no? Taro masiling naman kamo damo pang sa kaili ka istorya. Sinday Rose, no? Sa ambanon nga nagatigulo, it's so hard to forget. I love you so much, ikaw ako hinalangga. You're the only one sa duguhan ko ka panagriya. I need you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. You promised me all down until the end. Mo ako pagkaumuha. Where are you now? Na akong kintalikdan. You left me alone. Anugit ang kabangganan. Now that you're gone, ikaw ano sasakit. Sa iyong pagdalik ko, I don't know how to live. I gave you everything, ginbasdan mo sang kasakit. Anong himuon mo? Because it's so hard to forget. Hindi ka di malimo, nagbaybay in the mind. Yun na ang araw ka, every day and night. Bisan pamato, you bring the sorrow in my life. Pagkabatunan ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, ikaw ano kasakit. Sa iyong pagkalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget.
I gave you everything. Inbasan mo sang kasabi. Anong himuon mo? Because it's so hard to forget. Anong himuon mo? Because it's so hard to forget. Shout out sa pamilya ko sa Sambaludan Uro, sa Tausaras, Gonzaga, Tipo, Alcala, Langkaon, Daay, Tueres, kagdira sa Tansa Esperanza, sa Gonzaga, kagluser ng pamilya. Kagdira sa Boulevard ng San Juan Molo, sa Digala pamilya, Emerson Nitis, Felix and Ruela Digala, kag Milirita, Fidel Digala. Kay Russell, kay Tanyo, kay Bakiro, Salon, kay Caruson of Salon. At sa tanan ng mga viewers. Okay, no? Ito, Sinday Rose, Trumsal, Gonzaga. Yari pa rin, no? Ang pangabay na ito, Edward Rivera, no? Una, no? Iningambahan ng negatibo ng penitensya. Sang atong kapihak sa duka, gabi kadlawan nagkakampos lamang sa kawina pasakit. Kung wala ang pinangga ay oras-oras ang pagkaka na ang puso'y ang paminaw sang pag-iyaw. Kunting ilang sala sa Diyos manginmatay na lang butlay kami kung pahingaan sang atong kapihak sa duka. Kapi nakakautos lamang sang kawina kapatid nga tungtungon kung wala ka. Tuhan ko halos makikita ang mga kanso. Daw hindi ko na makawala ang unsang adlaw kapag-ibig ko na pinitin siya kasabit. Kung wala ang pinalangga kay oras-oras ang pagkaka na ang tuskil lamang ang kami
linaw sa pag-iya mo. Kung hindi lang sala sa Diyos matay nalang mo kapatid nga tumpong puluan na ka. Tukan ko halos magiging na ang nakalisod. Daw hindi ko na maawala Pangusang adlaw gabi ko na pinitin sa lisod. Daw hindi ko na maawala Pangusang adlaw gabi ko na pinitin siya. Okay, ano ba itong isa? Ito ba? Ano yung kayo nung ano? Ito Edward, no? Gadulot ko kung ano to. Di pa ito ba? Paghangap lang ang kulang. Paghangok lang kulang. Okay. Para gina? Para gina sa imo, no? Ito to Edward, no? Paghangok lang ang kulang. Sa pagtulog sa araw sa isang kagabihan katulad sa pagkikot na pagkikot nagsapwat lang sa kaminaw sa pagkikusugan sa pagkukulat sa araw di ka sana silaman kapanagap ang kasara sa bukas na kalibutan katulad sang pagpalanda ko na ikaw na patuloyan wala gid ako magdudod na hindi pa sikadahan sa palipas ang hangin mamalaking ang lahaw amat ako nga di natapos sang tuman na kahilaw may mahampoy sa bintana pag may panghanaw-hanaw
Ako isang sa hinalit lang, mapuno ang kaniyaw. Isang sa katulungan, di ko kimalangkan. Sa dalam buhay, ikaw ang katuban. May panahon pa na magbago, kung sino may kasaypanan. Pangudyak mo nagiligan, paghamot lang ang kulang. Pag-isang sa katulungan, dili ko pinamalitan. Pagsadalang buhay, ikaw pirmi ang katuban. May panahon pa na magbago, kung sino may kasaypanan. Pangudyak mo nagiligan, paghamok lang ang kulang. May panahon pa na magbago, kung sino may kasaypanan. Pangudyak mo nagiligan, paghamok lang ang kulang. Okay, no? Umuya to. Bahanon, naging pangabaygit. Malagit sa pangabaygit. Ito Edward Rivera, no? Ngayara sa Canada, no? Yari, no? Magabasara makita na isang pinakamanga shoutout. Ikan sa ito yung mga tuturan. Sila yung mga bagay. Isang palipatan. Sabi ka ba, parang tiwas siya, pagkulang sa Pwede, request ko na siya si Viente, no? Nag-send kang star, ang ano, ginawa, ang dollar, ang barumbado. Okay. Request ng Hills kang uhaw. Oo, para mong sa inyo karon kay Ma'am Annabel, hari pa di siya, may pagkabalik na siya. Shout out ako sa Ismino and Tabasa family sa Napahay, Gimbal, Iloilo, Tay, Bless Sunday sa tanan ng Hamal ni Viente, no? Hello, tayo watching from Maragusan, Davao de Oro. Shout out ko lang mga ka-SG ko karon nag-firing sila. Good luck mga buddy. I-sure get ang bullseye da hamal ni Jeffrey Aguirre. May hapon. Good afternoon, Madam Rose. Nami gid sang imo tingog humali ng Hill Sanchez. Tatay, pero gusto ko mag-view sa original kaysa copy lang nga kanta mo. Thank you, kita Tony. Kapag no? Kaya siyempre, madamo na subukan ko, no? Hindi pa nalipot sa inyo, damo subukan vlogger, no? Okay lang, no? Kanami, isang kanta, it's so hard to forget. Mix Ilonggo kag English sa idol type pero sa partner mo. God bless me sa inyo. Duha kag more video pa mal Jeffrey Aguirre. Thank you kita isang pagkanta mo sa akong request. Kamusta ka kuno hambal ni Tatay ko Romeo Estacion Villanueva sang barangay Adka Daraw Ahoy. Pwede siya kuno ka request gugma. Salamat hambal ni Riza Vica Chola. Tay, pwede pa kanta sang history sang panay hambal ni Viente, no? Nang pa-request liwat sang ambahanon martir nga gugma hambal ni Alvin J. Sermona. Okay na. Ay, una-una naman na ining kuha, no? Ining ang bahanon nga
duet kami na ng nagatigulo ng panag-ulo. Hindi magbati sa sinukit-sukit kung wala ka gitnaton matulgi. Kay ang sukit matasig magligid, kaparang lapaw sa ibabaw sang bukid. Siguro kung di ka pamatudan nga ang sugid may kamaturan. Kung ang nasugid isa lang kakutso-kutso, makagubagid lamang sa atong pareho. Hindi gitnaton paghusgahan ang pangabuti. Kaya tanan-tanan ka pa naguli kung sa subong masulhay ang imo pag-ilawin. Makaabot kidang inalam na ikaw ang mahibig. Dili magpati sa sinukit-sukit kung wala pa gitnaton matulgi. Kay ang sukit matasig magligid, kaparang lapaw sa ibabaw sang bukid. Siguro kung di ka pamatudan nga ang sugid may kamaturan. Kung ang nasugid isa lang kakutso-kutso, magkagubagid lamang sa atong pareho. Hindi gitnaton paghusgahan ang pangabuhi. Kaya tanan-tanan ka pa naguli kung sa subong masulay ang imo pag-ilawin. Mag-aabot kidang inalam na ikaw ang mahibig. Hindi lang pagkakapon na tarong sa iban, kay basino man ako uli ang natawag na karma. Okay na. Nagatigulo panag-uli. Huway ka na Inday Rose, itulog mo ng martel, no? Sa katapusan natin ng kwadra, no? Gaya daw, ha? Isa lang ulo kakanta niya, no? Gaya yung pangabay nila. Oo. Idulot na lang nato, no? Kita na yun naman, sa sunod naman, ha? Mo lang na isa ka ang bahala, na nagatigulo ng
ang barong bago. Kang ako ang ginduan sa kalibutan. Lunsay ng pansin ang akong nabutan. Sari-sari na piso ang akong nasuglan. Sanglit sa pagbabayad ng akong iniganan. Si nanay, si tatay masako. Ang ilan ni Kristo, amo ang ginapadating. Halos adlaw at masunsun ang pagbiyahe. Ang ila papalangga, wala kong mapagbiyahe. Erika natin ang wagutsi. Silihan kagamitan ang pinabalik-balik ko. May magkanto sa diskuhan sa mga ako ko. Diligid mapailan at kagalimbado. Pati na ang pagkatuon kung napasipuan. Kay ang unang-una ko kasi ang kagalitan. Lagoy na ko ang huklas nga larawan. Daw diligid mapanas sa akong ganunggulan. Sang ako ang hanggang na malalapin. Pinukuhan sang lulag sa kababayan. Wala gid makasalit ang akong mga diskarte. Kaya ang iya mga English, hindi ako kaintindi. Erika natin iwanan. Nga ang pag-ispilan, hindi napapasitan. Kay ang paghimakas sang mga pinitanan, para lang sa paslamlang sa pinagkakaroon. Sa karoon na kulang sa alam. Kakuman lang ganun ang may kasaypanan. Kay ang pinaalam manggad sa kabataan. Kay hiyas nga pa hindi labaw pa sa buwan. Kay ang pinaalam manggad sa kabataan. Kay hiyas nga pa hindi labaw pa sa bulawan. Okay, no? Umayat to na. Ang bahan mo mga pigulo, barong bato, no? Ginahanap na sa nagpapay, no? Sanglit kayo daw ginagulang kita katinion, hindi mo lipot sa inyo, na mapasiti pa kami, karoon naman sa gabi, dito sa Arimin, no? Hindi lang magkalipat, no? Mag-subscribe diri sa atong channel, no? Pero Karanista, no? Kaya ninyo mapag-subscribe, no? Amuna ang magabuhi ulit, no? Sa
atong kaligawan diri sa atong channel, no? Yari kalino bilang mga tapusan ato nga dulot sa inyo, yari kay ginapabay ninyo sundero si ang tanong ng martir, yari idulot na sa inyo. Ikaw lang ang singit sa lalagyan ko. Isang pamag-anto ang akong taging pusoon. Pagkapatuloy ko ako ikaw ang maangkin. Ikaw Sinasamba ko sa iyo. Ikaw ang naging akong pag-asin. Wala'y kahilingan, maubos man ang luha ko. Kung kalipayan mo, kayaan sa sundo. Ikaw lang, ikaw kang ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi magkaupang. Bisan ano ang mata mo, yara ako sa layo mo. Pagkaunungan ka, tutusan ko. Simba ko pag-aking kamahal. Ang kanay sa ako, sa inyong paging kutiyan. Ito sa sulabi, tabuhi ko gipabayaan. Martir na kung martir, mangin akong halang. Ikaw lang, ikaw kang ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi makaupang. Bisan ano ang mata ko, yara ako sa layo mo. Pagkaunuman ka, tutusan ko. Ikaw lang, ikaw kang ako lamang. Bisan ang kalibutan, hindi magkaupang. Bisan ano ang mata mo, yara ako sa layo mo. Pagkaunungan ka, tutusan mo. Martir kung aguma, ihalat ko. At least nabalaan nyo, no? Na hindi na si mga imitation natin, kundi hindi mga original, no? Mga batian ninyo ng pinisita, no? Ang nagatantas ng martir, ari subong ang original, no? Okay, maraming salamat. Dili na lang na kita tutob, no? Tutob naman sa masulog na Domingo, dili sa atong channel, pero Haranista. Bye-bye. Hindi magkalipat, no? Don't skip the ads. Hindi pagkalimutan, no? Ads hindi lang pag-skip, no? Kaya mas tsunami pag yun yung ads siguro sa sama. Okay na. Okay. Focus lang sa akin, yung natamis.